kita pa. Abay din tayo karuangan father yung mga ganun. Pacho ka man liw. Ngayon pa sa salong, sa sumasay, 1 million sa Pilipinas. Ngayon na po sa Pilo. Momanaw ramani ang sa office na dito lang sa Pildel to. Napoy guys yung man. Yawan na mali. Kaso war. Grasi kayo kawata. Yawan na po. Ngayon sa kung katawin lang ito sa office na kayo sigsig. May sa katorman, asa po ngayon ba ngayon puti man, matlanim, may suwa kayo ang ngayon tangayan sa uwi, mga yung mga nasasap. Pero po sa ato de Wilson, riyay mana sigsisangay, marulat nonolitis pano, film na napasilo. E kaya yan mula, pakarsi, tuka pa ng isuan magkaya. Buwan rasi mong kiran kawata, rasi mo tapos, kapay na kaunok niyang rasi. Time kita sa siyang kakanda niya ulit po si Tito Tukan, kapapinkin. One kato. Ne, rasi. Kato kaya tatin to rasi. So, matapong problema ito. Kitua buki walis kitua buki 1968 kitua buki walis wali ngayon uya queen kawan na ako na naman school ngayon sa ganito pulito para sa limasa police school OEO the rasa na pass the seminayatan minaman wari bakainas matba asa wiwa tebna iwan bakainas sa iwan wayo minatep patsesek alu talat tep sa ala usik kuis usikar dai o tahay kan tok masaks sa ala alu way waya waya kar sa kana way waya uwan lapin Omasi wasa, kampera ni. Auto pe na sa putan tin. Ngayon kan mujagan look. One during na ma sama lupis. Kapag is mga ila sa usmanin man, papalit sali. Send na naman papainas ka pa kamera pa muna ako rano ka mau. Dan bersedih itu umum. Why experience saya teman? Kirasi na ati way kolonia. Sa sentawang po talaga ismerine me dulwa posi. Na po to tirin narmas. Te pargiun. Ang kesuwaro kolonia. Ayo. Kumakai plan itu paksasan mga sa wasman. Way kolonia. Tasasan ko kumakai lang sa tapos. One kansa na mau. One to. Sa ato tapuput. Tamakinip kayan buat kasasan ako lang kayo. One waray kayo sa uwi nila na lelkilo kolonia. Why experience mo yan ang din mga kanikin? Grazie rin bahasa mo intakas. Wato kawat alablani mo na kasi nagapay namin ng ngala na yung kapay ko. Pusik simen sa kuwa bata. Kuwan na pa ng totoo. Ngayon sa banta, 1968 nung ipakoto. Sililo to, yaden. Farm Institute din ay pahimuin lang. Din na programa, summer programa na uya mo. Mana riya isiyo, yung police summer program.
Nabasa buwa kalian utang. Saan utang utang ngayon kasana utang ito muna sa kanil nakin ba. May payawa sa kapainit ka rin. Sa atolel mo. Kapag mo pa may suwasonas. Pawasabi mo pa. Hindi ka lang mga noriyong na school. Lalo ka din. Kapiro lang mo pa. Ako may bersone. Desora sa kaki sa rice king ay wawa. Kaya tayo. Nagawawata. One experience mga yan. Ngayon to na 2007 kita mga iswasabi. So kita Easter month na yung term. Wala yung isa ng mga pangaylan ng mantay na mas yan utang wala man. Matas tama sa singa. How di pa na po below water. Why sa kabayan ka mo sa kipe? Nine masas. Sasi pagsasiyan mo sa diso, sasi mo sa diso. Sasi pagsasiyan mo sa rice, ke whiskey, so. Sasi tak pot sa kumarara sa utato. Abang mga sa sto sasi. Sasi kali anak tetawa kolonia. Immersion sa utato. What kansan mo ala man? Nagsasi ka kayo. Uya sasi kapil kayo, mga counts. Ang rasi hui, isang sasi mas, pinasasi me, sipin, ataman, tokoto kayo tap, sasi kakanakin pay. Kauno, kupurak sasi me pili. Mamalukso, takamanso. Yawa na sasi ang tokoto rin pili. Wala sasi yan anane, na 19th century. Yawa na sasi ang pinipin mga na pili. May water mo hindi ngayon isa so kaya kinapang sasi mo sasi kuya sasi kap wakaw mo kurang sasi ba pula-pula sasi oso manokoel pasipin grasi din teman momotso sa pulika grasi im kayo la grasi kau tapa imon sinako kayo bayan ka madraksi ka kau takumata man kaya wakaw no e kupurak sasi memang sasi kan payo mo sasi sa kapkapin bayan sa pupus la kapayo sasi kosmen war de Israel kasalamuya mo sa umiwa wa sasi sa kasalamuya tama de Israel Nakmas mo yung itawan, tama ngay kasalan. Kumas mo yung kaganami ngay kapal. Na mauro na. Saka po nila mauro masas kamele mo. Murin mele. Kuangay naman kuya ngay kapal. No, dahil yung mga kasalit. Angay kayo, mumuad naman naman. Ito utang na may luli ka kayo. Suko-suko sa kanama. Kuangay mo kayo kayo kuwarwar ko kayo kasalit. Ang kakayo. Sama saksasi, pagsasihan pulpulang sasi, ang tagawan taon. Sasal, mamati somas, kapiti sasi, mas pinili, kinapangay pagsasihan na, inarana na sasi, lokaya. Sasi ununurag sa cheese. Aswante utawan, tapang masigakawan, nasa, nasawas, isos. Sa Diyos ang magkala katayin ko. Hindi man sa nirano, nasasi, wasang kawin, napwa markoy sa uliw, betani. Makasalata ang linan. Palang niya, kway na ang pumaw. Utagiyang pumawaling Christ. Kuha na kasi ang waling Christ. Pwede, one kway na layo. Kaya tatawagin sa para pakunod na kakakamay. Ayaw kamu suwe, wa ewe ke, kamu, nene hanti sangre
Upah tetap puksa semula kay utang kepada kita asam namu Yesus. Dia umangay naman pamong sa siya ulit pinamantag. Pagay ka perpartin sa pana momasok yun. Youth, rasa ke semua perangking salok. Kaya maksasa sa wasa. Pilih-pilih rin na isasi moman masanan kaon na ay masasi. Irasin sa wala kinukuran ko. May sa kuran may naman nani wuri tamen sombata sos ke sana takbo. Kumasi yun. Makamasi kili kau tabi na sa sos ko na kauyaw. Aswa pa na sa wasa kumasi. Asa kanina sa tatawa ko. Asa mo kumasi ko. Tanding, amak master puli kau, esok kawan ini. Aoso, sajo so kau kinan sa senteng kan na puse pilu pengkan na aksasi dia mau pioros, yang kawan kalian tak kau. Kasih letan macam, jangan pupus na. Kailangan kumasyon pwede i-receive lang yung ilo ka. Naggan paano nga nilin mo na pa, pwede pinag-try. Kumain naman parang tatang sintay na rin mo. Kailangan kumasyon.